Magandang araw mga ka-scooterista, no? Bali dumating na yung order natin na mags na 6.5, Kalesa mags. Eto, ang ganda. Bali harap likod 'yan. Yan, may giveaway na bearing. Ayan. Sasalpak natin mamaya. Tapos yung gulong na binili ko, yung seal lever. Ayan, pangharap tsaka panglikod. Yung panglikod natin, 110/50.6 by 6.5. Ito yung rear. Tapos ito yung pangharap natin. Guwapo. Bali kay Minimoto natin kinuha, binili to sa Shopee. Pag-aralan muna natin, mag-vulcanize. Okay, mamaya na lang. Sige. Hello guys, bali andito na tayo ngayon. Papalitan na natin yung gulong ng X5 natin na scooter. 4-inch na mags, papalitan natin ng 6.5 na mags, yung Kalesa or cartwheel type. Ngayon, tanggalin muna natin yung tong disc brake sa kukunin pa natin yung spacer nito sa loob. Dito muna tayo sa harap. So, ayan. 4-inch stock mags. Ngayon yung ipapalit natin sa harap. Pasok muna natin yung gulong. Ito, ipasok muna natin yung kalahating gulong para may pasok yung interior. Persa-persa lang konti, papasok na siya. Tapos, lagay na natin yung interior. Pasok na. Tubeless yung gulong eh. Pwede rin siyang tubeless kasi nakamags tayo. Kaya lang, wala akong pito ng tubeless. Ayan. Kaya minsan maganda nanonood ka rin sa mga nagbo-vulcanize para nakikita mo yung diskarte nila. Kabit muna natin yung disc brake. Okay. Ayun. Dahil hindi kinaya ng powers natin, dinala natin sa vulcanizing shop para ikabit yung gulong. Ayan, mahirap pala ikabit yung maliit pag yung wala kang katulong magkabit. Bali yan na sila, kakabit na natin. Kabit muna natin yung sprocket. Okay, lagyan natin yung mga bearing. Bali, eto, naikabit na natin. Wapo. Ito na yung mags niya. 6.5. Yan na yung mags niya. Naikabit na. Ayun. Ito naman yung sa puwet. Yan. Hello guys, bali ito na yung kinalabasan nung pagpalit natin ng mags. 6.5 yung size ng mags. Ayan siya, bali 6.5 yan yung mga pang-pocket bike. Pero ito yung Kalesa na sinasabi nila. Bali plug and play na yan. Pasok na yan sa mga China ped. 6.5 na yung size ng gulong natin. Ayan. Ito naman yung sa likod. Mas malaki yung size ng gulong pero yung size ng mags parehas lang.
Ayan na siya. Engine ko 63cc, then may tambucho. Ito yung side ng Kalesa Mags. Ayan. Sa kabilang side, ayun din. Bali maganda yung tindig niya, tsaka maganda yung handling. Hindi katulad dun sa stock na gulong tsaka stock mags. Okay, hanggang dito na lang guys. Thank you.